Good morning. Good morning. Good morning, Ate Susan. Ay, Kuya Ebong. Good morning, Kuya Ebong. Mahangin ang bikot. Uy, JJ, good morning. Labas na pala ang video. Mahangin dito. Sobrang hangin. Ayun ang mga alaga po.
Hindi na mga naglalakad na. Ang aking mga alaga. Hmm. Wala pa, hindi pa ako nag-ano. Hindi pa ako di nag-a-apply di. JJ! Kaya Ebong, hindi pa ako nag-a-apply. Hinihintay ko pa yung ano, yung ID ng ATM. Hindi pa nadating. Kaya hindi pa ako nakaka-apply ng ads. Mahangin dito ngayon. Jan Paul, maray na aga. Jan Paul, maray na aga. Maraming salamat sa pagbisita. Kinala natin. Talaga. Maliliit pa Kuya Ibog. Mga ano pa lang yan, 3 months. Yung iba ano pa lang, 2.5. Sol GPC, Marites. Marites. Ibang yan no, nagbabadya na naman ang ano dito, ang ating ulanin. Parang uulan na naman siya. Nag-uulan. I thank you, Kuya Ibo. Wala akong magawa kahapon. Nag-push lang ako ng ano. Founder, Marcos, yan. Titol Ibo. Happy birthday, Migs. Tagay na. Maya-maya pa siguro pag nagdatingan na sila. Wala nga ako sanang plano eh. Kasi di ba, inaasikaso ko yung mga ano, yung ID ko. Kasi mag-a-apply na. Yung ads. Ads na naman lang ang kulang sa akin. I-apply. Yun nga, umuulan na. Kaya Ibo, naulan na dito. Pasok tayo, naulan. Good morning, Tika Faith. Umuulan na naman. Umuulan na naman dito, Tika Faith. Masamang pangitain sa birthday. Good morning, good morning. Hindi pa ako nakakapag ano, naambo na naman kaagad. Ayan o.
Dito tayo sa balkan. Now, sa labas. Walang patungan ng lamesa para tingin ang labas. Ulan kasi. Oy, Ate Marian, good morning. Thumbs up dan mo glad chat. Sa ano kami dyan, Paul, sa Pasakaw, Camarines Sur. Yun na wala-wala ang ulan, baba tayo. Wala ang ulan. Buti hindi lumakas yung ulan. Aga-aga pa, uumpisa na ng ulan. Di pa tayo nakakapag... Ngayon lang, ngayon ka nakapag-live ng ano ng oras ganito. Puro alas 3 na madaling araw ang live ko. Naka ano pa, tutulog. Balik tayo sa pwesto kasi nawala-wala yung ulan. Ate Mariam, good morning po, good morning. Hala, pag nalabas tayo, nahala ng ulan. Dito kasi sa ano may ano, pangit ng view. Oh, ayan na naman ang ulan. Lumakas na. Doon tayo sa kwarto nito. Maulan na. Mahirap pag maulan. Hindi gaano makalaod. Dito naman kasi pangit ang maulan, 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 maulan. Hindi pa naman nakakapag-ayos dito. Kala ko nawalat ka sa tukaw. Ikaw pala yung disoyan.
Morning, Manay. Ma'am Rose, good morning. Yun na. Maulan yun. Balita, tol. BBC. Hindi siya nagkukunik. Ang balitis to. Wala. Signal. Oh, wala pa yata ng ano. Wala pa yata ng signal na. Yung Prometheus. Patusok. Ay, ano kasi ako. Malayo. Ay, si ano. Hindi ko yun, ano, John Paul. Hindi ko kilala yun sa, di naman ako dito palalabas kasi ng bahay. Dito lang ako sa ano. Dati, nung may ano sila, may grupo sila, naririnig ko yung pangalan. Parang wala na siyang ano, mga upload.
Yung pumunta sina Jappers dito eh, saka si Louie TV, hindi ako pumunta eh. Hindi ako pumunta sa kanila. Kukun kukunti pa lang naman nun ng ano ko, ng subscriber ko. Hindi, hindi mo na, yung pinsan ko si, ano, si Tintang Gala. Yun, pinsan ko yun. Yun po. Pinsan ko yun. Ano, si Tintang Gala. Yun ang ano ko dito. Kaso nga lang, post lang sa akin na magawa ng YouTube si, ano, si Jan Igor. Nag-friend ko kasi yun sa Facebook. Si Jan Igor. Tapos nakikita niya yung mga post ko sa Facebook dati na ano, na malalaking isda. Kaya sabi niya magawa ng YouTube channel. May na po ba? Hindi. Sino ba? Ebong sabi. Good morning. Ma'am Rose. Musta Ma'am Rose? Parang pumunta kayo kay ano kay Conchal Lando May okasyon doon. Pumunta ba kayo doon Ma'am Rose? Kina Conchal Lando. Buti naging okay na si ano, si Idol Louie TV. Grabe na ano siya na nawala ng malay. Na disgrasya. Ganyan siguro pag ano, nag-drive pag lasing. Ganyan. Mahirap kasi mag ano. Ang disgrasya nandiyan na nakabuntot sa ano natin. Kaya kailangan natin mag-ingat. Ingat, ingat. Eh, ano, ako dito. Si Ate Mariam po, patusok naman po. Patusok lang. Para naman po siya. Sunod ko na lang po yan siya. Gawa driver. Hindi ko tuloy siya ma-play. Ma'am Rose, kasi yung pindutan ng isang cellphone lumubog na. Kaya hindi na nabubuksan. Kaya kahit pag naka-live na ako, hindi ako makashare. Kasi gamit ko yung isa lang cellphone. Good morning, DJ. Natin sila kagawad. Kagawad driver. Ate Maria. Ate Kapit, natulog ulit. Maaga pa naman doon. City pa lang. Hong Kong Warrior. Maaga. Sabi manay.
Uwi na aga. Saan ka ba sa Bicol? Mukhang warrior. Sa ano ka ba? Sa ano? Albay? Saan nila ano? Yung, ayaw. Sa mga pinaano kay Bicolana. Bicolana mga ganyan. Ligao City. Ligao. Kami dito, ano, Pasakaw. Kami ang unang dadaanan. Pag pumasok na ng Camarines. Sina Tuniba. Tuniba. Nasa cruising lang yun. Yung nag-asawa. Dati, yung nakilala mo. Oo, dito lang ako sa Pasakaw. Pasakaw, Camarines. So, si ano nga, si Nakalinga Prab. Pumupunta rin ng Naga. Nagbo-vlog na rin. Kasi nung isang araw na ano ko sa, ano, sa upload niya. Yung naka-counter sila ng ano, yung nagtitinda ng chef lang, yung ano, dalaga. Ate Kape, good morning. Siguro magsimula dito hanggang dulo, marami ng mga vlogger din. No? Mana yung mga marahin na aga man po. Sulong Minalaba. Pero po ngayon, nasa ano ka? Uy, kaya Jaime, thank you. Nakauwi ka na kaya Jaime. Kapit 7 lang shout out. Lakay, lang shout out. Hello po. Kapit. Aga ng gising mga tikapita. Kailangan mo pati Maria magtagal ng Bicol para malaman mo yung mga salita nila. Pero madali lang naman ano yun, Ate Maria. Kaya matutunan yung salita ng Bicol. Yun ang mahirap sa ano, taga Maynila. Nag-aaral ng Bicol. Eh, ba't kami marunong mag-Tagalog? Ate Maria, diyan lang kayo talo, di ba, Ate Maria? Kayo marunong mag-Tagalog. Ba't kayo hindi marunong mag-Bicol?
Mm. Kailangan mo Ate Maria mag-ano diyan, mag-marites diyan para matuto kang mag-Bicol. Ay, di ba Ate Maria may ano diyan, may tunog yung salita diyan, inalabak. Kasi ang salita namin dito eh, tapos yung Naga, halos isa lang. Yung malalim na Bicol, may punto. Madali lang naman. Pero kahit kami, ang bilis namin matuto sa salita niya. Ate Maria. Ganun talaga, ganun talaga Ate Maria, pag may baguhan, kahit saan ka pumunta, pag bago pa lang, titingnan ka talaga na. Ang tingin nila Ate Maria, mga artista. Dapat magala-gala ka Ate Maria. Punta dito sa beach, Pasakaw. Diba? Maraming mga beach dyan. Oo, yan, sa mall. Di ba? Hindi mga baba ng bahay nila. Wala akong mga ano. Daming marites ba? Ganoon naman yan. Kasi bago ka pa lang sa paningin nila, di ba? Ganun talaga sila pag nakikita ng bago. Kala mo yung taong bundok na hindi pa nakakakita. Bira kasi sila Ate Maria makakita ng magandang babae. Kaya ganun ka na lang pagmasdan. Hindi ako sanay dyan. Alam mo naman, yung Bicolano pag bago. Kumating sa'yo artista. Oo, ganun talaga yun. Ngayon lang sila nakakita Ate Maria ng ano,
artista, kaya ganun. Lahat ng naka-ano, hindi tumatawag pa. Kuya Mac, good morning, Kuya Mac. Good morning, everyone. Antok pa. Kuya Mac. Maaga ka ba nagising, Kuya Mac? Layo mo Palante, ano. Pero sa Maynila ka na nakatira.
Hindi pa ako nakakapag-ano, hindi pa ako nakaka-apply kasi hindi pa nadating yung ano, hinihintay ko lang naman yung ID ko sa bangko. Kaya wala pang ads yun. Kaya may ano kasi yan, may dollar sign yan kasi 3 3K pa lang ako naka-apply na ako sa ano, doon. Kaya may yan na yan, may dollar sign. Ads na lang. Oo naman. Ang importante, ang importante naman ay may mabuti kang puso. Makmak TV official. Ma'am Rose Malaman.
Iwan ko muna po kayo diyan, may gagawin na ako. Yan, iwanan ko muna 'to. May gagawin pa ako mamaya. Mag 2 hours lang ako.